Pwede ba kasi huwag mong papasusin si Doktora Paredes? She's a very respectable woman! Respectable ba yung babaeng ganun nakikipag-date sa kanyang estudyante? Hindi kami nag-date! Bullshit! Kaya pala luwag-luwag niya sa pera sa'yo dahil binibili niya ang pagkalalaki mo! Hell! You don't know what you're talking about! I know what I'm talking about. At alam ko rin na mahilig ka sa mga babaeng mas may edad sa'yo para may maapakan ka sa pag-akyat mo! And with that rich old doctor, nasisiguro kong mas mapapabilis ang pag-akyat mo sa ospital na yon! Di ba? Di ba? Naganda ko ng masasarap na pagkain na ganyan. Bumili ako ng konting makakaya ko. Para lang makapag-celebrate tayo ng una kong kita. Pagkatapos ito ang gagawin sa akin! Nabastusin ako! Kung nawawalan ka na ng gana, ako, bumabalik na naman ang simura ko! Tomas! Wala! Tomas! Sinabi ng wala eh! Makulit ka ba? Wala! Tomas, babayaran ko na yung utang ko. Naku! Utang mo babayaran mo ngayon? Hasan? Wala! Shane, paglaki mo, gusto ko maging doktor ka, ha? O sige pa, ikaw na lang mag-aral. Ng hapon, sir. Magandang hapon din po, Idol. Kayo ra po'y gustong sumurrender sa mga kinaukulan gawa nitong na-involve po kayo sa isang krimen. Opo, Idol. Ano pong krimen yun, sir? Kinain ko po siya. Kasi sabi niya, kakainin niya ako. Inunahan ko lang po. Ano po yung nag-udyok sa kanya para makapagbitaw ng salitang kakainin kita? Nagiinuman po kasi kami. Naka-boxer short ako. Basta po lang kabog-kabog, sabi niya kakainin kita. Ang tagal-tagal na nun. Pero yung matagal na yun, nandito pa rin! Isang beses lang yun. Kaya isa, dalawa, tatlo, pareho lang yon! Sumasaw ka pa rin sa iba! Hindi ako sumausaw, ng boso lang ako. Makikipagtsuktsakan kayo tapos ini-expect nyo, iiyak lang kami. Lasing ako nun. Lintik na palusot yun, kahit lasing ka, alam mo ginagawa mo! Kaninong panty to? Bakit meron ka nito dito? Ha, Brian? Sinusuot ko yan pag exam. Walang hiya ka. Walang hiya ka. Walang hiya ka. Niloloko mo ako. Niloloko mo ako. Niloloko mo ako. Niloloko. Shane, ano ba? Ano? Kamusta yung result ng exam mo? Hindi ako pumasa. Hindi ka pumasa kasi ano inaatupag mo? Shane, wala akong ibang inaatupag. Ikaw lang mahal. Anong walang inaatupag? Kung wala kang ibang inaatupag, ano tong panty na to? Saan to galing? Ako nga nagsusuot niyan. Ritual ko yan. Pag nag-exam, nagpapanti ako. Ba't di ayaw mo maniwala? Huling-huli ka na! Nagsisinungaling ka pa! Tama, hinala ko. Magmula nung nakita kita sa burol, sinundan na kita. Inintay lang kitang magkamali. Ngayon nagkamali ka. Ginagawa mo.
DJ Jonas Sagano. Dahil dito sa mga pagsisinungaling mo. Dahil ito sa lahat ng pagtatraidor mo sa pamilya ito, at ito, dahil sa hindi mo na ako itinuturing na ina. Walang yaka. Hala, yung inutangan ko. Patay. Your number cannot be completely dialed. Please check the number and dial again. Toot, toot, toot. Kanal ka ba? Bakit? Kasi tanga na lang ang mahuhulog sa'yo. Alam mo, nanununtok ako ng maganda. Sige nga, suntukin mo nga ako. Bakit? Maganda ka ba? Believe din ako sa mga babae. Kasi isang lalaki lang, kontento na sila. Oh, hindi pwede, hoy! Maraming lalaki! Oh! Kadaming lalaki, lupa ka! Maraming lalaki! Oh! Kadaming lalaki, lupo ka! Yan. Ngayon, pakutsi-kutsi doon. Tapos yung pamilya ko, manghiram yung anak ko, manganganak, hindi inano? Paano ma'am kung humingi siya ng patawad at makipagbalikan mag-sorry? Naku, hindi na po. Ibigay na sa iba. Binumura ko parati. Uy, naku, hindi sino maghabol sa'yo. Sabi ng mama niya, talagang tatanda yan, walang pinagkatandaan kasi wala eh. Nagsuproblema din yung nanay niya. Sorry po. Hello na. Alo. Ewa. Bonsoir. One of Edith Oxeswar. Kita. Alhamdulillah. Pare, tulungan mo naman ako sa problema ko. Bakit? Anong problema, Mare? Kapag nakakarinig kasi ako ng lalaki nagmumura, hindi ko mapigilan ng sarili ko na hindi makipaglabing-labing sa kanya. Put! Hindi nga. Ikaw na pare! Ikaw na! Patasan kayo ng boses. Hoy! Ikaw! Kain ka lang. Kahit malayo ka man, mahalaki mo tandaan. Di magbabago ang ibig ko isa. May nag-comment. Ang pangit ko daw. Ganda mo ah! Ganda! Woo! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love